Vincentian Fathers o mga Paulis. Sila po ay talagang dedikado sa mga taong mga mahihirap at lalong-lalo sa mga formation ng mga pare. Kaya naalala ko nung ako'y nag-aaral pa doon sa Holy Rosary Minor Seminary, ang mga nagkakapot kay itong panahon dyan ay mga Paul, tawagin di Paul, mga Vincentian Fathers, ano? Nakita ko nga ang pangalan, Father Frank Vargas CM Duman, kaitong panahon. Pagdating mga kaibigan, sarong alda na naman na kita mag-iribahan, sarong linggo na naman kita mag-iribahan, ngunyan week, bagaman ini mga tugang ay sarong recorded kasi mauli pa sa ako, dahil pa ako nakakauli dyan sa Ligaspi mga tugang. Just the same, ang gusto ko po mga tugang mangyari na misking maya ako dyan, at least natatawang ko kamo hindi lang ng informasyon kundi inspirasyon manunungod sa satuyang pagtubod. Okay mga tugang, kita ngunyan ay mga G kasatuyang pangajion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kawaan. At mahal na Birhen Maria, hiningi po namin na pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo niya po kami sa anumang sakit, lalong-lalo na sa COVID-19. Ilayo po niya kami sa kasalanan o anumang kapahamakan upang kami kasangkapanin niya sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian dito sa lupa. Tulungan po niyo kami na anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin ay maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tao, ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Ang lahat ito ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos ng pangaji sa tuya ngayong itatao sa Indo ang magayuno na istorya ni Saint Vincent de Paul. Okay? Siya po ay namundag kay itong 1581, April 24. At sabi nga ni, nagadan siya kan 1660, September 27. Siya po ay sarong French Catholic priest na kung sa inyang dinedicate o sa iyang ginibo na talagang maglingkod sa mga pobre, sa mga mahihirap. Noong 1622, siya po ay inappoint bilang chaplain sa mga galleys. Siya po ay talagang nagtrabaho duman sa Paris among imprisoned galley slaves. Talagang nasanay talaga siya sa exposure kang mga mahihirap, mga pobre. At bumalik siya duman sa Congregation of Mission, parang siya maging superior. Siya po nga niya ang naging founder kang Vincentian Fathers. Okay? Kung sa France, siya po ang apod sa inda, Lazaristes. Ito pong mga paring ito ay talagang nakadedicate sa mga taong mga pobre. Okay? Si Saint Vincent mga tugang, igwa siya ning talagang dedikasyon, may zealousness, sa pagtataon ng mga retreat sa mga klerigo, sa mga pare. At during that time kasi kadakol ng mga abuses sa kalaks, medyo maluwang na masyado.
At kadaklan pa kayo itong mga panahon, mga ignorante, kulang sa kaaraman. Actually, si San Vincent de Paul, mga tugang, siya po ang pioneer sa pagtitrain kang mga magpapadi. Kaya nga, siya po ay naging instrumento sa mga pagtatag kang mga seminaryo. Okay? Siya po ang founder ng Congregation of the Mission and Daughters of the Charity of St. Vincent de Paul. Okay? So mga tugang, magayunon talaga, ha? Actually nga ni sinasabi, St. Vincent de Paul has a charity named after him. Blessed Frederick Ozanan. Alam mo, ang isang ugali ni St. Vincent de Paul, mga tugang, kilalang kilala siya sa kanyang pagiging maawain, compassion, sa iyang mapakumbabang ugali, at lalo sa kanyang mapagbigay. By the way, mga tugang, siya po ay naging santo noong 1737. Okay? So magayon mga tugang ang sa iyang buhay, nasa tuyang panalmingan, lalo sa panahon niya na may pandemya, mga tugang, na kay puhantang magtarabangan, dalong-lalo na sa panahon niya na talagang kadakol ang mga taong nangangaipo ning tabang. Okay? Lalo na kasi sa panahong inibaga, mga tugang, talagang hirap na hirap, kadakol na mga ding trabaho, ding pagkukunan. Pero ang sarong magayon na nangyayari ngunyan, mga tugang, ay kadakla na mga tao nag-iisip kung paano sila mabubuhay. Kaya isa rin mga advantages yan, mga tugang. Kaya ako'y saludo po sa mga taong mayroong tinatawag na kusang loob. Na di sila nagpapabaya. Okay? Sana mga tugang magdangog ka mo sa satuyang programang ini, ngunya na aldaw, takadako na mga itang mauukudan. Okay, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indong kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixed Capsule, samahan pa ng Mixed Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixed Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City.
City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Marahayon, pag ang kababaihan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Bilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang marhay magayon na programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP. By the way, ining programa ta bakong live, kaya day ko mababasa ang sa indong mga text messages. But just the same, tayo ay magpadagos ka sa tuyang marhay na programa. By the way, ang sa tuyang tinutukar, ang sa tuyang tema ngunyan ay manunugod sa buhay ni San Vincent de Paul. Siya po ang founder ng Congregation of Missions or CM. At de Paul o Vincentian Fathers kung tawagin. Okay? So, ano ang sa iyang kontribusyon sa simbahan? Kadakul mga tugang, lalong-lalo na ang formation sa mga padi. Narumduman ko ka itong mga tugang ka ito nag-aadal pa ko dyan sa Holy Rosary Minor Seminary sa Naga City. Kang high school po ako bago ako nagding Dominican. May nahiling ako mga CM fathers kasi ka itong panahon sinda po talaga ang mga formators kang mga seminaryo. Kasi training, kaya talagang magayon ng mga tugang ang training, at ang training talaga ninda ay talagang may kasama yung pagmamahal sa mga mahihirap na tao, magayon ng mga tugang. At sa tuyang ay padagos mga tugang, kaya itong 1617, si San Vicente de Paul contacted the Daughters of Charity and then introduce him to poor families. Okay? So Vincent then brought them food and comfort. At dito, inorganize niya ang mga mayaman na babae sa Paris. Kasi parang makatabang ang mga mayaman na ini sa kanyang missionary project. Kaya nga mga tugang, mahiling ta mga tugang, yung mga mayaman, makakatabang sa mga taong may mga pangangaipuman, Kaya nga ang kayamanan hindi natin sarilinin kundi ipamahagi yan
Sabi nga, gamitin natin ang kayamanan dito sa lupa parang tayo ay magtamo ng kayamanan sa langit. Kasi kung gagamitin natin ang kayamanan lamang dito sa lupa para sa lupa, hindi natin madadala yan sa langit eh. Mabubulok lang yan, pag-away-awayan pa rin yan. Kasi mauwi yan sa corruption. Pero kung gagamitin natin mga kaibigan ang kayamanan sa pagtabang sa mga taong nangangaipo, yan po ay magiging kayamanan natin sa langit at mapapakinabangan. So sabi nga yan ang ginibo ni San Vicente de Paul. Hinorganize niya yung mga mayaman na babae sa Paris to collect funds for missionary project. Parang nga to found hospitals. Magkagibo ng mga hospital. Sa panahon niya siguro kay puan talaga ng mga hospital and gather relief funds for the victims of war to ransom the 1,200 galley slaves from North Africa. Okay, dakulaon makatugang ang naiambag ni Saint Vincent de Paul sa pagtabang sa mga mahihirap. Okay? At kaya nga from this participation of women would eventually come with the help of Luis de Marillac. Yan, si Luis de Marillac mga tugang, the founders of the Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Okay? The Society of the Apostolic Life for Women within the Catholic Church. Magayon yung mga tugang talaga ang contribution. So talagang sana inihong ginibo ni San Vicente de Paul sa tuyang panalmingan mga tugang. Na sige lang magtabang kita. Dahil magtabag. Kasi ang problema kadakol mga taong nagtatabag, dahil nagtatabang. So igwan na nga ni, makuapa. Dahil na, i-share natin sa daiman. Nararamdaman ko itong panahon ka itong may bagyo. So mga igwa, nagparakuro pa. Sa halip na itong itatao duman sa mga nangangaipo. Hindi na po tama yan. Katakawan yan. Hindi po tama yan. Galit dyan ang Diyos mga kaibigan. Galit dyan. Hindi po kasi tama. Dapat i-share natin. Hindi yung, kasi nakita ko naman yung mga may kaya, sila pa ang nangunguna doon sa mga walang kaya. Mali po yan. So sana pakiulay ko lang po na huwag tayong magtatabag. Alam mo yung tabag? Nagkukurap. Tabag ka ng tabag. Kuha ka ng kuha. Dahil mo naman pangangaipo, nasasayang lang. Magtabang kaysa magtabag. Yan mga tugang. Magayuno ng istorya ni San Vicente de Paul mga tugang. Talagang ginibo niya yung panahon niyo na talagang makatabang nga talaga sa mahihirap. Okay? So sana kadakol kitang maukudan padigdi sa istoryang inita. Talagang kahit na nga siya ay isinilang bilang mahirap lang po siya. Kaya siguro talaga nga naigwa siya ng pagmamakulog sa mga mahihirap. Kasi siya po ay mahirap din. By the way mga tugang, siya po ay the patron of charities, patron of hospitals. Siya po ay ang patron ng mga taong mga mahihirap. Sabi nga, Saint Vincent de Paul was born to a poor peasant family, okay, in the French village of Pouay. Bilang bata, as a young man, he ministered to the wealthy and powerful. Okay? At grabe talaga ang kanyang inspirasyon sa pagtabang sa mga prisyonero at lalo na sa mga marginalized and powerless. At magayon ng mga tugang, sabi ni Vincent sa iyang mga kairiba, darhunta ang God's justice and love to people who were unable to live a full human life. Magayunan mga tugang ang sa iyang vision talaga. Darhunta ang kagurangnan sa mga tao, lalo na sa mga taong nangangaipo. At magayunan sinabi niya mga tugang digdi, deal with the most urgent needs.
Yun, ano man pangangaipuhan talaga, urgent needs, ano na talaga kaipuhan ngayon, lalo sa pandemyang ini, ano talaga ang kaipuhan ngayon? Deal with the most important needs, hindi yung mga temporary needs o yung mga unnecessary needs, kundi urgent needs, yung mga pangangaipo. Pangalawa, organize charity so that it is more efficient. Okay? Yan ang number 1 talaga. Deal with the most urgent need. Panahon talaga. Number 2, organize charity so that it is more efficient. Number 3, teach reading and writing. Kaya talagang nagtuturo siya eh. Educate with the aim of giving it the means of self-support. Yan. Intervene with authorities to obtain reforms and structure. Sabi nga ni St. Vincent de Paul, there is no charity without justice. Okay, magayunon mga tugang talaga ang sa iyang mga aspiration, intention, sa pagtabang sa mga nangangaipo. Okay? Kaya nga siya naging patron. Okay? International patron of the society. Okay? Magayon ng mga tugang ang sa iyang ugali na he is compassionate, may awa, may pagtabang. Okay? So, kaya nga nung 1883, the church designated him as the special patron of all charitable associations. Yon. Yan talaga ang pagtabang. Okay? So mga tugang, importante ang pagtabang, hindi ang pagtabag. Anyway, babalik ko lang giraray ang sa indong lingkod pagkatapos ng mga pagirumdom. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Okay mga tugang, padagos kita sa satuyang programang Marayan Hapon with Father Butz Pombase OP. Kasubag ko sa tuyang pinag-uralan nga ni ang istorya kang buhay ni San Vicente Paul. Okay? San Vincent de Paul, mga tugang, kung saan nahiling ta ang sa iyang pagkamuot sa mga dukha, sa mga mahihirap. At kaya nga, nagsumikap siya, naggibo siya ng marahay, parang makatabang sa mga tao.
Okay? Ngunya naman aldaw sa tuyang pag-ukulan ang ebanghelyo ngunya na aldaw September 27, 2021 hali sa ebanghelyo ni San Lucas kabanata 9 talata 46 hanggang 50. Ini mga tugang manunungod sa kan mga alagad ng Panginoon, mga disipulo ng Panginoon na nagtalo-talo sila kung si sa inda ang pinakadakila. No, sina pinaka siguro famous. Pero alam mo, ang ginibo ni Kristo, nagkuha siya ning sarong aki na sinabi niya, whoever receives this child in my name receives me. Whoever receives me receives the one who sent me. For the one who is least among you is the one the greatest. So alam mo mga tugang, gusto kita gabos maging importanteng tao. Gusto kita pero may maging VIP. Pero alam mo, hindi naman nangangahulugan na parang maging tao ka, maging VIP ka. Ang importante, mga tugang, ang pagpapakumbaba. Okay? Kaya, sa tuyang pagnilay-nilayan, ang katagang, the least among you is the greatest. Okay? So, yung pinakamababa, okay? May tulong bagay na sa tuyang paghurup-hurupon. Okay? Ang primero, we have a natural tendency to desire greatness. Mga alagad ng Panginoon, hindi man naiiba. Because we want to become the greatest. Kaya nga, gusto natin maging kilalanin, gusto natin kitagabos dakilain, pagsirbihan nga ni. Pero bilang mga Kristiyano, bako iyan sa tuyang ambisyon. Ang pinaka-ambisyon natin, mga tugang, ay makatabang. Okay? Hindi makatabag. Alam mo, kadaklan sa tuya, gusto magkaigwan ng kapangyarihan. We dream of gaining power and influence. We desire to be admired by many people. So, yun na nga sa mga estudyante, they study hard to get good grades. Parang makakakuha ng mataas na mga marka. And of course, to be available in employment. Alam mo, sa mundong ito, mahiling taang palakasan, pataasan. Pero hindi naman ang importante palakasan, pataasan. Hindi naman nabibilang sa pamagitan ng pagiging makapangyarihan. We engage in business and work very hard to earn much profit as we can. We enter politics hoping to get elected to the highest office. Okay? Pero ano po ba ito? We do many other things in the pursuit of personal ambition. Alam mo, wala namang masama doon. Sabi nga, there is no inherent wrong at all. Paano nagiging wrong? Paano nagiging mali? It becomes wrong only when our quest for success, nalilimutan na natin ang relasyon natin sa kapwa, nilalamangan natin ang ating kapwa, at nalilimutan na rin natin ang relasyon natin sa Diyos. Worse than this is when we do evil things to achieve our material goals. Minsan gagawa tayo ng masama para makuha lang natin ang kagustuhan natin. Hindi po tama yan. The worst of all is when we think that personal aggrandizement, okay, and worldly achievement are the end of goal of life. Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 8:38, what profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Gusto mo makuha ang gabos pero nawala naman sa imong kalag. Importante atamanon ta. Sinasabi, no matter what we do, we must never forget that we are sons and daughters of God. Okay? So, yan po mga tugang ang importante. So, let us refocus our energies from personal greatness to spiritual greatness. Yan ang importante mga tugang. Kahit meron tayong personal greatness, pwede kitang spiritual greatness, okay, by putting others before self, okay, yan ang hindi maganda.
So, kung palaging self before others. So let us therefore aim to become humble servant of all. Tulad ni San Vicente de Paul, San Vincent de Paul. Ito ang turo ni Kristo eh. Okay, we should endeavor to serve and not to be served. Ang pangadua, ini nga ni, while we try to purge our urge to be number one, let us learn to be patient with others who are self-centered. Just as Jesus was very patient with His disciples who wanted to be greatest. Alam mo, importante, maliban sa pagpapakumbaba, ay ang pagpapasensya. Okay? Pagbibigay ng pasensya. Okay? Hindi pagmamadali. Tanda natin mga tugang na ang pagkakamali, dala po kasi yan ng pagmamadali. Okay? So, makikita natin nga, in every organization, there will be some who opt to play politics, hoping to get the upper hand in the struggle for greatness. Minsan aapakan nila ang ibang tao parang makarating lang doon sa gusto nilang gawin eh. The true disciples of Jesus bilang mga alagad ng Panginoon, well, we must never be part of this group. Okay? Yet, we must endeavor to be the source of inspiration. Sabi nga, instead of cursing the darkness, let the light of Christ shine through them. Okay? So, ang pangatlo, sa tuyang pag-nilay-nilayan, ini nga ni, maliban sa spiritual greatness, ini po, the Spirit of God works everywhere. Okay? Let us learn to appreciate how God works in others, and even if we do not belong to our group. Okay? Tandaan mo natin na, sabi nga, we cannot say we are more privileged than others. Okay? So, sa tuyang pagnilay-nilay mga tugang ang mga bagay na sapagkat magayon ini sa tuyang na ngunyang panahong iniho, na sa tuyang nga ni piga celebrar ang kapisahan ni San Vicente de Paul, na kita ay magkaigwaning pakumbaba. Ang tunay na taong dakila ay yung taong mapakumbaba, mapagpasensya, at mapag-unawa. Yan ang gusto ng Panginoon, na tayo ay mapag-unawa. Okay? So, tulong bagay mga tugang ang sa tuyang paghilingon niya na aldaw na iniho, na sa tuyang i-practice. Sana igwa kita ning buhay na mapakumbaba. So, nagmamayabang, kasi kadaklan ko yung mga tugang, nagmamayabang, pagyayabang ang mayroon siya. Ang importante hindi pagyayabang, ang importante pagpakatotoo. Sabi nga, magpakatotoo ka, brother. Magpakatotoo. Importante magpakatotoo. Kundi kita magpapakatotoo, sabi nga, plastikan, may data. So mga tugang, babalik girare ang sa indong lingkod, mga pakatapos ng mga paalala. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee, at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse,
Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo,
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang magayon marahay na programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase OP at satuyang aning sa third part kasubago pinag-urulayan ang manungod sa Ebanghelyo na may kaugnay din sa buhay ni San Vicente de Paul na siya ay mapakumbaba, okay? Matiisin, matulungin, mapag-unawa, lalong-lalo sa mga dukha. Ano? So magayon talaga kasi yan talaga man ang dahilan, sabi nga ni parang makalaog kita sa kalangitan, importante talaga magpakumbaba. Ang gabos na nagpapakumbaba ay nakakapasok sa langit. Pero yung mga nagmamayabang hindi makakapasok sa langit. Ano? Kasi mahirap talaga mga tugang nagmamayabang. Okay? So anyway, digdi sa satuing ebanghelyo, pinagigiramdom giraring sa tuwi mga tugang na dahil na kita magparairiwal kung si Isay ang talagang dakila, ano? Kung si Isay talaga ang number one, kundi ang satuyang pag-urulayan, makatabang kita. Ano? Ano ang may tatabang tangon yan, lalo sa panahon ng pandemya? Kaya ang ginibo ni Kristo, nang hinapot siya kang mga alagad, okay, kung si Isay talaga ang pinakadakila, nagtao siya ng halimbawa. Okay? Jesus puts them in their place by bringing a child in their midst and declaring that the one who serves this child or any other child is the greatest. Tandaan yung mga tugang na ang mga aki, actually, sa mga Hudyo, daing kwenta. Pero digdiho, tinatawa ni Kristo ng kwenta, ng halaga ang mga aki. Kasi aki, paglilingkuran mo, kadalasan baga sa tuyang pinagsisilbihan, mga gurang. Pero mga aki, dae. Pero ngunyan, baliktad. Ang mga aki sa tuyang pinaglilingkuran. Bako sa mga gurang. Okay? Kakaiba, no? So mga aki. So nga ni, ang samoy ang apod yan, aminoribus. So, aminoribus. So, kaya nga, yan ang satuya. And what makes people great is not their exalted position, but their willingness to serve. Kasi sabi nga, akala nila yung posisyon ang makapagtatao sa tuya ning ay, Father, hindi ako makakatulong kasi wala ako sa posisyon. Alam mo, hindi naman kinakailangan nasa posisyon ka para makatabang ka. Ano? Alam mo, kahit ordinaryong tao naman, nakakatabang eh. Hindi naman kinakailangan dapat, Father, maging mayor muna ako, dapat maging congressman muna ako, dapat maging politician ako, Father, para makatabang ako. Mag-ingat ka, sa halip na makatabang ka, baka makatabag ka. Kurap ka, isang kurap ka yan, tabag ka ng tabag. May datan mga tugang, kaya ang importante, haliunta sa idea na, Father, wala naman ako sa pwesto, wala akong posisyon, kaya hindi ako makakatabang. Alam mo, kahit wala kang posisyon, makakatabang ka mga tugang. Kasi what is important is not position, but action. Yan nga sinasabi ng Panginoon. Okay? So, importante yan eh. So, actually, pinahili niya ni Jesus yan eh. O si Jesus. O, anong posisyon ni Jesus doon sa panahon ng mga Hudyo? Wala naman eh. Siya ba iskriba?
Siya ba ay pariseyo? Hindi. Wala siyang posisyon eh. Pero anong giniba ni Kristo? Kahit wala siyang posisyon, nakatabang siya. Okay? Kaya magayon ng mga tugang ang sa tuyang paghiling-hiling unta. Ini ang importante ngunyan mga tugang. In our individual lives, we may feel overwhelmed, but what seems to be major stumbling block to our doing what we know should be done. Yet, if we turn to the Lord Jesus and trust in God's power, we will be able to achieve what God wants us to do. Okay? Sometimes, our feelings of being overwhelmed or depressed by what should be accomplished prevents us from receiving God's strength and guidance. So, importante mga tugang, ang kusog ng kaguranan, hindi yung kusog ta. Okay? Sabi nga, in regards to the concept of what makes a person great and part of God's plan, we again hinder God's work. Kasi minsan ang pinairal yung sa tuyang katalinuhan na lang. This is particularly true when we become close-minded to God's ability to work through people who are not part of our particular groupings. Alisin natin mga kaibigan na, halimbawa, hindi na natin kapartido, hindi natin siya kaalyado, ay, labanan natin siya. May datiin mga tugang, ang importante magtarabang-tabang kita. Sa plano ng Diyos, tayo gabos ay magtarabang-tabang. We think unless someone is part of the community or belongs to our faith gathering, that they could be possibly be doing God's work. Okay? God can work through anyone who seek to do God's will. Tandaan mga tugang, magigibo tayo. Okay? God's plan can and often does include all sorts of people who may seem at least likely choices of the person to get God's will accomplished. Yan importante mga tugang na gibuhunta ang manunungod sa paglingkod. Yan importante naman dito eh. Ang sinasabi ng Panginoon ay ang paglilingkod. Kaya sa buhay nga ni San Vicente de Paul, mahiling ta mga tugang ang sa iyang paglilingkod. So gayahin natin ang ugaling inihaw mga tugang. Mga tugang, sana nakapagtao ko sa ng inspirasyon. Bagamat tayo ay naka-record lang at ako ay nagmamadali lang mag-record pa kasi may gigibuong pa man ako. But anyway, gusto ko kamong tawaan ng inspirasyon. Parang makatabang din ako sa inyong mga tugang. Okay? At tanda natin, hindi po kailangan magkaroon ka ng posisyon parang ikaw makatulong. Ang kinakailangan, ang ating aksyon. Kaya ang pinakamagandang ambisyon sa buhay ay ang ating mission to serve. Our mission to serve. Like Saint Vincent de Paul. Mga tugang kita ngayon ay mga nakasatuyang pangadyon na San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinuwas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalos po sa indogabos mga tugang na naginanyog ka sa tuyang magayon marhay na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Sana nakapagtao ko sa indo ng inspirasyon lalo na sa buhay ni San Vicente de Paul na sa tuyang pinagdiriwang ang sa iyang kapistahan ngunya na aldaw September 27. Siya po mga tugang ay matabangon sa mga tao. Sana maging matabangon man kita. Bakong matabag. Magpaparatabag para kuha. Ang ibig sabihin tabag, kuha ka ng kuha. Hindi. Sa halip na kuha ka ng kuha, ang importante tayo po ay nakakatulong sa kapwa. Okay? So, abangan po muli bukas ang inyong lingkod sapagkat tayo po ay magbibigay uli ng mensahe para sa inyo
parang kayo ay ma-inspire. Thank you very much. Sabihin natin ngayon ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Thank you. Ito po si Father Butch Bomba, si OP sa programang Marhay na Hapon. Bye-bye for now. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one and all. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord. To your mission, Lord, we give our yes. We give our yes. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19, ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nababakunahan ng first dose at higit 2 milyon na ang nakakumpleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para ating kaligtasan ay makamit na. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, eksaktong 2:00. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naniniwala sa Senador Panfilo Lacson na nalugi o nawaaranin 841 milyones pesos ang gobyerno dahil sa pagbakal ng overprice na mga ambulansya. Sa iyang sinabi na siya naniniwala na may sindikato sa likod kansiring na transaksyon. Idinagdag pa man ni Lacson na kinakaipuhan na mabulgar ang sindikato mantang dai pa man giraray na pupundo ang pagbakal ng mga paso ng bulong asin overprice pa. Sinabi niya na dapat sa nang rumpagon ang sindikato sa laog kan Department of Health asin panimbagon asin kasuhan ang mga personang nasa likod kaini. Yan ang pang 2:00 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alak